what did you ask me for? What, for my anniversary and birthday? So you were talking about a new camera. I think the camera's an option. No camera. I told my thing was upgrade your flight to first class both ways. That's a lot of money. Yeah, or extra money for travel. You travel in the Philippines. How much extra is this we're talking about? A couple grand. Hello? No. Hello, money, camera. Extra. What is that for the plane? Not all of the above. All of the above, money. What is that? What is that? The plane? What is that plane thing? First class. First class? No, I don't like first class. Yeah. I don't like first class, guys. First class daw. Ang mahal ng first class, libo-libo si Timil man, lalo na ngayon na malapit na yung flight ko. Ang first class kasi, aabot yan ng 9 to 8, lalo na kapag malapit, 8 to 9 or 10. Depende yan, guys. Korean Air baya na unya. Sobrang mahal man. Tinitignan ko, guys. Itong asawa ko talaga. So, ngayon, ang ginawa ko dito, guys, makalat po itong aming breakfast table. Kasi po, habang kausap ko yung pamilya ko, pang tax, guys. Late na yung tax namin. Mag-file na naman kami ng extension. Kasi ito yung mga ano ni Tami sa trabaho niya, yung mga pagkain, gas, parking sa city na ang mahal. So, ito yun siya. And, yep, andi nakakita pa ako ng dolyares dito, $1. So, yun yung ano, guys. At, yun, si Inday Mary and Perte. Perting pagka, at alam ko, meron akong mga tinatagong, tinatanong niya sa akin kung anong gusto ko. Diba? Iwan ko kung anong nakain niya, guys. Gusto niya akong mag-upgrade sa first class. Sabi ko, upgrade millionaire, Naisip ko, ang mahal kaya. Sabi ko, wag na, oy. And then, sabi niya, kwarta. Dagdagan, meron naman. Guys, wala unlimited. Wala unlimited talaga. Akala ko unlimited tayo. Joke lang, eh. So, yun. Matawa talaga ako ni Mr. Kasi meron siyang mga guys. Meron siyang mga pakulo. Ito asawa ko. Kasi sabi ko kanina, ngayon is our anniversary, guys. 15-year anniversary, which is 17 total, guys. 17 total ang aming pagsasama. Parang kahapon lang po kaming nagsama. And also, ngayon, ang 15 years, ngayong araw talaga, April 10, our anniversary. And may pakulo si Mr. And din sabi namin, nag-usap kami, nalalabas kami ng dinner para sa aming anniversary. Kasi yung birthday ko, wala siya dito, diba? Nagtrabaho siya. So, plano namin lalabas para mag-dinner. Pero sabi ko sa kanya na, I don't really like going out. Sabi ko, I don't like going out. Ayaw ko talaga, guys. Mas komportable ako dito sa bahay na mag-asikaso ng mga papel. At marami kaming file. At ito yung ni Mr. Retirement. Basta yung sa trabaho ni Mr. sa union, i-file namin. Kasi meron pala siyang nakampera. Yun yung sabi ko, yun na lang yung gawin natin. Mag-asikaso ng mga papel. Hindi kami lalabas. Lang kami. Mag-order. Kasi mas gustong-gusto ko talaga dito, guys, na bibili pa pala ako ng luggage. Kasi sabi ni Tami, kailangan kong bumili just in case. Just in case yung luggage ko na nag-crack. Mas lalong mag-crack kasi ang bibigat ng dala ko. Kung lalo siyang mag-crack, ako yung mahirapan. So, bibili po kami. So, sabihin ko sa kanya na baka alis kami. Maghanap ng luggage. So, yun. So, yun, guys. Yun yung agenda ni Mr. ngayon. Natuwa ako kasi biglang may pakulo, no? Kalarky talaga ito. Kunan talaga niya ako ng card, guys. So, kaya andito tayo sa customer service. Asan yung customer service? Ay, dito ata, dito. Oh, this is a big pork. This pork. Right here. Biggest he goes to $7. You two of them, you can cut it all or the whole thing? For the whole thing, yeah. They're like vacuum sealed. We don't open it. We cut the bones off. Hindi pa talaga enough yung beef na kukunin niya, guys, na ang laki. Tignan nyo, nagbili pa siya ng additional, oh. At, guys, mayroong mga kumagko din rin baboy, oh. Mabuti pa dito may kumagko. This is really big. And then, it's gonna be like struggle in where we're gonna put it. Because everything is full over there. Hindi po ikaw makabili ng meat na ganito kalaki, guys, kung wala kang ibang bilhin, no? Dapat $25 above. At dito, kailangan namin ng tulong para ma-didakan pa, guys. Ito yung karne ngayon, guys. Dilima talaga itong asawa ko, guys. Kasi ngayon, hindi na talaga, dahil sa sobrang nabili, hindi kasi pwede isang tao. I gotta cut this up. Yes, and look for a space. Yes. How many bones? 7. Last year you ate 8 bones. This year 7. Yeah, but this one looks bigger.
just to get the meat. He spent $450 just to get the meat. Okay, so how much? Okay, so mine originally was $355. Then he took $81 off of that. Then he took another $81 off. Okay, so how much total now? So it took over $160, so it came out to $200. And how about mine? Yours was originally. No wonder why he keep working, guys. This is the reason. You know why he works so hard? Food. Just to get what he want. Okay. Food. What he want. Okay, yours was originally $300. Then he took $70 off, and then we gave him all that hassle, so we get the other $70 off. Because otherwise you only get 70 off. So we got 140 off. So we got 140 off of 300. So then it came out to 160. Seriously? Yeah. So how much is that total off? Did they take it Total off? off on both of them? Yeah, both. Let's see, 160 and 140. So we got $300 off between the two of them. So the whole total is freaking 700 something. So we got The whole thing. Yeah. And then we get almost 500. 450. Well, remember you also had the rice and everything else, so. Nagising ako 3:30 ng umaga. So ngayon, natulog si Tami sa sala. And then, dumiritso na ako dito sa labas. Tinitignan ko yung skunk kung bumalik ba kasi ilang night na hindi sila nakabalik. So ngayon, paglabas ko, meron pala talaga sila ganina, guys. At doon tumakbo sa kapitbahay. At saka malaki yung buwan ngayon, o tignan nyo. Mahayag-hayag. Oh. Mag-impake lang ako dito bago meron tayong makalimutan. At makikita nyo dito sa mga impake ko, guys, maraming pads, maraming napkin. Kasi po, maganda po talagang napkin at gustong-gusto ng mga kapatid ko. At meron akong dalawang pamangkin dalaga na doon ko sa kanila ibigay at sa kapatid ko. Yun. At talagang maganda naman yung mga napkin dito, guys, kasi sa Pilipinas. And of course, nagdala din ako para sa akin talaga, no. At yun, so makikita po ninyo na hindi po halos chocolate yung ano ko kasi yun, noon talagang isang malita, guys, puro chocolate, mostly talaga chocolate yung dala ko. Pero this time, konti lang yung dala kong chocolate kasi po, nakakasira po ng ipin ito, guys. So kaya dandahan po ako, no, magdala, no, hindi na marami. Konti lang, oy, mga damit lang yung mga dinala ko. Pati si Tami nagtataka, ang aga ko daw, 2 weeks pa yung larga ko, no, pero andito na daw ako. So tumitingin siya kung ano yung mga pinaglalagay ko dito. Sabi niya, bakit maraming pads? Bakit ano bang ginawa mo? Sabi ko dong, dong, sandwich. Sandwich. Nagtataka. It's got pads in there to absorb your pee. You're all good. Go ahead. Go on. Naalala ko tulo noon, kaniyong umuwi kami ni Tami 2010 manata. Yun, nagdala talaga kami ng guys, yung para siyang freezer, para siyang refrigerator na bag na malaki. At talagang maginaw siya, guys, the whole time. Pagpunta namin sa Pilipinas, maginaw siya. At yun, puno ng chocolates. This time talaga, paunti-unti na yung dala kong chocolate. At kahit sa package ko, balikbayan box, konti na lang talaga. Ang priority ko kasi ng uli ko, no, para hindi ako mamigay ng mga chocolate. Oy, ang priority ko dito is yung family ko, mag-spend time ako sa kanila at kakain ako ng bagong aning kalinayan. At yun, doon ako sa bukid. Yun lang yung ano ko, guys. Natawa ako sa ibang comment ba, mayabang daw ako, guys, kasi nagbili-bili ako ng luggage at bawal man daw yung malaking luggage, guys, kasi pagdating daw sa Pilipinas, wala daw akong pangbayad or ano, kasi daw nag-overweight na yung mga bag ko or bawal daw magdala. Guys, alam mo, guys, hindi ito ang first time kong uli sa Pilipinas, no? Yes, nagbayad ka ng kapag may extra yung mo, timbang ng ang laki. May pangbayad po ako. Uy, nagbayad ako. Grabe, ang mahal. Nga.